Ayun, so welcome ulit sa ating vlog. At para sa vlog na to, tuturuan ko kayo kung paano magbaklas ng front fender ng ating Sniper 150. So ang mga tools na kakailanganin natin ay ito. Ayan, para dito sa nuts na ito. Then gamit tayo ng 10mm na ganito. So basically yan lang yung gagamitin natin. Ito lang gagamitin natin sa pagbaklas dito sa ating front fender ng ating Sniper 150. So let's go. So unang step, baklasin natin itong kuan na to, itong tornilyo na ito kabilaan gamit itong tool na ito. So ayan nga, nabaklas na natin yung dalawang tornilyo. Yan. So gamit yung tool na ito. So kung papansin niyo, wala na yung tornilyo dito. Ganun din sa kabila. Wala na din. So medyo gumigawang-gewang na siya. Ang next naman nating step, baklasin natin yung kabilaang tornilyo dito. Ito. Yan, kung nakita nyo ito. Tapos yung isa pa ito dito sa kabila, itong tornilyong ito, tapos yung nandito. So kabilaan yan, bali 4 na tornilyo ang tatanggalin natin gamit ang ating ito, measure nya 10mm. Yan, so let's go. So medyo pinaluwagan ko na siya para sa demo natin. So tinatanggal ko na ngayon yung nuts, yung tornilyo dito sa part na to. So ito yon guys. Meron pa tayong tatlong tatanggalin. Yan. Yan. Once na napaluwagan nyo na siya, pwede nyo siyang paluwagan na gamit ang kamay ninyo. So natanggal na natin yung sa isang side, sa left side. So meron kayong makikitang ganito. Yan. So ito yung bracket niya, bracket ng ating front fender. Baklasin naman natin yung kabila. So ito na yung nasa right side na bracket ng front fender. So yung tornilyo niya. So next step, pwede nating iangat yung ating front fender ng dahan-dahan. So simulan muna natin dito sa likuran. So pag ganun, then sa harapan. So i-move natin ng pa-up yung ating front fender. Yan. I-push nyo muna yung kanya, yun. Push nyo muna yung side nya dito, saka nyo iangat. So unahin muna yung back, then sa harapan. Yan, so baklas na yung ating front fender. So pwede na natin siyang linisan dito kasi punong-puno ng putik. Yan yung ating front fender. Bali ganito yung maging itsura ng ating motor pag wala siyang front fender. Yan. So maintenance lang din, linisan natin dito sa fork nya, ganun din sa may ingit-singit ng disc brake, ganun din sa mags. Yan. So kanina inangat natin yung itong part na ito muna, then natin pinush ito, tapos inangat pataas. So sa pagbabalik naman, balik na rin naman natin. So ibaba muna natin ito, tapos
saka natin ibaba yung bandang harapan ng ating front fender. Tapos ready na tayong magbalik nung mga bracket na tinanggal natin kanina. So kabilaan yan, left and right. Next is papahigpitin natin yung mga tornilyo gamit yung ating 10mm na tool nito. Next and last but not the least ay balik natin yung itong mga tornilyong to dito. So yan, naibalik na natin yung mga tornilyo at okay na siya. So para sa mga babalak maglinis ng kanilang front fender dito sa may ilalim kasi medyo madumi, yan. So ganun lang kasimple magbaklas. Kailangan lang natin ng dalawang tool na ito. Yan. Yan. Sana may natutunan kayo. So kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe sa aking channel, please like, share, and subscribe para updated ka sa lahat ng mga susunod kong mga videos.